bless po, no? Sabi mo, walang katulad ang ating Panginoon sa buhay ng bawat isa. Hallelujah, Lord. Patuloy kami nagpapasalamat. Praise God. Kamusta po ang mga champion? Sino po yung nakinig ng Word of God ng nakaraan? Praise God. Pinag-champion po ba? Praise God. So lahat po tayo ay champion para sa Panginoon. Pero ang tunay na champion ay yung nag-iisang nagligtas sa atin. Di po ba? Ito yung message nyo nakaraan, no? Champion. So champion po ba tayo? Amen! Amen! Praise God! So dumabo na po tayo sa ating mensahe nagmula sa Panginoon. Sabi nga rito, ang title, Relationship Not Religion. Sabi rito, Treskia. Religion po. Sa Greek. Sa buhay po natin, maraming pagkakataon na naririnig natin. Punta ka rin ko, kapatid. Hindi dahil sa reliyon, kundi sa relasyon mo sa Panginoon. Yan po yung pinupoint ng bawat church. Unahin po natin talakayin yung reliyon. Ano po? Pero bago po yan, ay magpatuloy po tayo sa panalangin. Humingi tayo ng gabay sa Panginoon. Lord, salamat po sa patnubay. Salamat po sa panahon na ito na muli mo na naman ako, Panginoon, na nagagamitin, Lord, na way ang iyong salita lamang. Lord, ang patuloy na manguna at malaman ng bawat isa, Panginoon, ang katotohanan ng reliyon, relasyon sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Ano po ba yung gusto ng Banal na Espiritu na mangusap sa aming buhay? Ay tulungan mo kami at turuan mo kami na way masalisip namin yung malalim ng mga bagay patungkol sa iyo. Panginoong Isus, hiling po namin ang gabay sa araw na ito. Sa patnubay ng iyong salita, Panginoon, ay patuloy po kaming bumubase sa iyong mga turo. In Jesus' mighty name, Amen. Sabi rito ay relationship, not religion. Yan, Treskia sa Greek, sabi po ay religion. Anayin po natin yung religion. Sabi rito, Christianity is not a religion. It is a relationship with God. Pag binanggit po yung religion, ito po yung kalimitan mas nauunawa natin, ay yung mga pinaniniwala natin sa buhay. Iba ba? Sumulat ay yung relationship is how you pay continually. So ito naman po yung ating pananampalataya sa ating Diyos. Sabi nito, ang reliyon ay isang alipunan ng mga sistemang paniniwala, mga sistemang kultura at pananaw sa daigdig na nag-uugnay ng sangkatauhan sa espiritualidad, minsan ay sa moralidad. Ang maraming mga reliyon ay may mga mitolohiya sa mga simbolo, mga tradisyon at mga sagradong kasaysayan na nilalayon na magbibigay kahulugan sa buhay, ay pinaliliwanag ang pinagmulan ng buhay sa sinukong sa mundo. Yan po yung pagkakasabi sa reliyon. May English po yan eh, kasi kala ko po, para mabasa po. Alam mo kasi kapag kinagawa ko, hindi naman maintindihan. Sabi rito, relasyon naman po, bakit hindi naman natin yung relasyon ko, relasyon. Ang relasyon ay connection. Amen. Na nag-uugnay o may kinalaman sa buhay mo, sa pamilya, sa kaibigan, o maging sa Diyos, at sa iba pa. Yan po ang relasyon sa buhay natin. So, objectives. Dito na po tayo sa objectives. Religion is what you believe. And relationship is how you obey continually. Sabi nito, objectives, believing. Yan, ito po yung ating religion. To think that something is true. To accept something as true or real. Amen. Faith with love. Ito naman po yung ating relationship. Number three, the connection between two people which can be either positive or negative. Four, the way in which two or more people feel and behave towards each other. To talk about direct relationship. Tatagalogin ko po yan. Mamaya tatagalogin ko po yan para mas mauluwa natin, maintindihan natin kung ano yung mga bagay na yan. Scriptures. Ito po yung ating verse. Sa Romans 12, verse 16 to 18. Sabi po rito, magkansa kayo sa pag-iisip, huwag niyong ilagak ang inyong pag-iisip sa mga bagay na kapaluluan, kundi sa makiayon kayo sa mga bagay na may
Kapakumbabaan, huwag kayong mga panta sa inyong sariling mga haka. Amen. 17, huwag kayong magbayad sa kanino man ng masama sa masama. Isipin niyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao. Kung maaari, ayon sa inyong makakaya, ay magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. Ito po yung verse na sinasabi rito sa religion at sa relationship natin sa Panginoon. So Romans 10 verse 10. Ito po ay para sa ating religion. Bago po ako magpatuloy, gusto kong itanong sa bawat isa, ano po ang pagkakaintindi natin sa religion? Kailangan po ba natin ang religion sa buhay? Amen? Or no amen? Sino pa amen? No amen. No amen? Okay. Sabi po dun sa Greek ay treskia. Ano niyo po ibig sabihin nun? Treskia. Kapag binanggit po yun sa English, yun po ay worshiping. Religion is worshiping to God. Bakit po? Ito po kasi ay re. Ibig po sabihin ng re sa English, ano po? Again. Kung makikita niyo po at mababasa niyo yung Biblia, nung panahon ng Diyos Ama, sa mga prophets, sa mga kings, ano po, wala pong religion. Hindi po gano'ng binabanggit yung religion doon. Wala pong religion. Pero pagdating ni Jesus Christ sa New Testament, siya po ang unang nagtayo ng religion. Tandaan niyo po, si Jesus Christ po ay namatay para sa mga religion. Hindi po ba? Kaya po tayo nandirito, namatay po siya dahil sa atin. Ito po yung bahagi ng worshiping para sa Panginoon. Tandaan po natin. Kung makikita niyo yung New Testament, napakaraming churches na nabilanggit. Di po ba? Yan po yung mga religion. Pero ang sinasabi sa James, tingnan po natin kung ano sinabi ni James, no? Sabi rito ni James, yan po, ang dalisan, amen, na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos Ama, ay ito, dalawin ang mga ulila at mga babaeng balo ng wala pasaw. Sa kanilang kapighatian, pag-ingatang walang dungis ang kanilang sarili sa sanglibutan. Amen po. So, naintindihan na po natin ang religion yan. So, napaka-importante rin po sa atin ng religion. Tandaan po natin na napaka-importante rin po ng religion sa buhay natin. Bakit po? Ito po kasi yung progress, pagbuo ng charity sa ating buhay. Ano po? Nakikita nyo dito tayo nagsasama-sama. Sabi nga, religion, re, again, kumbaga sa Lumang Testament, pagdating sa New Testament, again, ay patuloy tayo nagkaroon ng connection sa Diyos. Di ba ba? Yung luma noon kasi, masyado ng parang nabura o masyado ng masama. Kaya pagdating ng Panginoon Jesus, parang tayo binago muli, no? Sabi nga 2 Corinthians 5:17, we are a new creation. So, religion, again, we are a new creation. So, patuloy po tayo. Sabi rito, first, to think that something is true. Sabi sa Tagalog, sabi sa inyo, nakakagalugin ko yun. Isipin mo yung katotohanan. Be positive. Positive po ba lahat sa atin? Amen. Bilang nananampalataya ng ating Panginoon at papatuloy sa ating Panginoon, ay positibo na po ang pananaw natin pagdating sa mga bagay patungkol sa salita ng Diyos. Diba ba? Sabi dito sa 1 Timothy 4 verse 12, huwag hamakin ang sino man ang iyong kabataan. Kundi ikaw ay maging uliran ng mga nagsisampalataya sa pananalita, sa pamumuhay, sa pag-ibig, sa pananampalataya, sa kalinisan. Isipin po natin ang katotohanan. Yan po ang relihiyon na itinuturo sa atin ng Panginoon. Ano po? Nung tayo nakapunta rito, religion, parang sasali ba ako niya, parang sekta. Marami kasing religion, marami sekta. Pero ang sabi po ni James, kung babalikan natin yung sabi ni James, sabi po ni James, dalisan. Sa tingin niyo po, yung church natin ngayon, mula nung pumunta kayo rito, dalisay po ba? Amen. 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 Sabi ko nga po ay, isipin mo yung katotohanan. Be positive.
sa ating buhay, ang churches natin dapat dalisay. Wala naman pong magagawa ang churches natin sa buhay natin kung wala tayo rito. Wala po ito. Patay po ito. Hindi po ito magpapatuloy kung walang isang titindi. Hindi po ba? Amen? Sabi nga po si Jesus Christ, ang nagtayo ng relihiyon na ito. Yung true religion na sinasabi ni James. True religion ha, hindi po sinabi na ibang religion. True religion, yun po ang pagkakasabi ni James to. Next, sabi, to accept something as true or real. Handa ka lang tanggapin totoong katotohanan. Alam niyo po ba yung katotohanan sa relihiyon natin? Yun po ay ang ating Panginoong Jesus. Di po ba? Lagi nakanggit ko sa inyo. Ang Panginoong Jesus ang katotohanan sa ating buhay. Maraming tao kasi maraming sekta sa panahon. Kalimitan, kung mapansin nyo, kapag naniwala na sila sa Panginoon, yung mga relihiyon, ay nagbabago yung kanilang pananaw. Inaangkin nila. Ano ba? Parang yan. Hindi ka pa isinilang, nandiyan na yan. Mamamatay ka na, nandiyan pa rin yan. So nagpapatuloy. Tayo po dito sa church, tinuturuan po tayo unti-unti upang matutunan natin, maunawa natin yung mga bagay na tama ba o hindi para sa ating reliyon. True Christ, tandaan po natin yan. Ang Panginoong Jesus, marami siyang ginawa para sa mga reliyon para ito ay mas lumago. Ibo ba? Maraming tinuro ang ating Panginoong Jesus. Kung makikita niyo yung pagkilos ni Paul, nung nasa Panginoon na siya, makita niyo yung mga churches na pinupuntahan niya, lagi niyang pinadalaw, kinakausap niya. Kasi po yun yung bunga na itinuro ng Diyos sa buhay niya. Yun po yung turo ng Diyos na ang mga relihiyon ay isa sa bahagi ng pagsamba sa buhay ng tao. Hindi po ito basta-basta. Misan po kasi nakapokus lang tayo sa relationship. Pero tandaan po natin na mahalaga din ang reliyon. Hindi ito basta-basta. Kung tutusin, tatanungin tayo, no? Saan ba mas maraming namatay? Patalbihin niyo sa akin, simenteryo. Anyway, siyempre, simenteryo. So, mas maraming namatay, hindi sa gera. Tandaan niyo po, hindi sa gera. Gera, maraming namatay. Marami talaga. Pero sabi nga, mas maraming namatay sa reliyon. Mas marami pong namatay sa reliyon. Lagi po natin tandaan yan. Kayo po, handa na po ba kayong mamatay para sa inyong reliyon? Hindi ba? In God's perfect time. Yun po. Ang plano po ng Diyos sa buhay ng tao ay magpatuloy. Maipakita kung ano yung tunay na reliyon na meron siya sa buhay natin. Sabi nga, dalisay. Napanood ko nga dun sa Facebook, kaya ka ba panood yung Facebook? Sabi ni Tetris tayo din sa video, meron pong babae. Yung babae, ATS, tinanong siya ng, sabi na, marami kang tato. Sabi nung, di ba, nakita niyo, marami kang tato. Tapos tinanong siya ng babae. Sabi sa kanya, bakit, sigurado akong maliligtas ka, hindi ko sinulit yung babae. Sabi ng babae, no? Born again ako. Amen. Hindi po yun, sa atin po, hindi po yun yung katibayan, ang kaligtasan ng isang tao. Amen po? Sa atin po rito, alam natin kung ano ang katibayan ng kaligtasan ng isang tao. At yun ay ang accept Jesus Christ in our life. Religion is part. Bahagi lang po siya ng pagpupuri sa ating Panginoon. Ito po yung pag-iinsayo, sabi nga nung nakaraan. Be prepared. Di ba po? Be prepared. Positive. Kapag tayo, alam natin yung reliyong tunay na tinatayuan natin, alam natin kung ano yung kaligtasan, part po ito yung salvation eh. Hindi po ba? Kasi kung naliligaw tayo, gaya ng iba, napupunta sila sa ibang senta. Minsan, yung iba nga, inangkinan nila kahit yung pananampalataya yung demonyo, no? Napakasakit. Kayo po, pag nalaman niyo yung ganung bagay, bilang mananampalataya, ano po yung mararamdaman natin sa reliyong inuntahan nila? Napakahirap po, parang hindi natin mag-isip, parang sinasampal nila si Jesus, tinatakwin nila si Jesus.
Hindi lang naman kung ano yung tulay na pagmamahal nila sa buhay nila. Yung relihiyon na gusto nila. Ako po, nung bata pa ako, ako po yung nagpapakain ng ostya. So, alam niyo na po ibig sabihin nun. Yung lolo ko po kasi ay aking pare, pero may sawa po siya. Hindi ko po yun naunawaan nung bata pa ako. Dahil yun yung kinamulatan ng aming pamilya, yun yung sinusunod ko. Pero hindi ko po maunawaan yung tulay na kaligtasan. Nandun lang po ako nakabayad sa reliyon na mali. Pero ginamit ako ng Panginoon dito ngayon upang maunawaan kung ano yung meaning ng tunay na reliyon sa ating buhay. Amen? Amen. Worshiping God. Lagi mo natin tatandaan ng reliyon ay panibagong buhay sa atin. Sabi nga, again, reconnect sa Panginoon. Amen po? Ang katotohanan, alam na po natin yan. Lagi yung sinasabi rito ng mga pastor, lagi tinuturo mga nage-exhort. Alam na po natin ang katotohanan. So, kung may mga tao po na alam natin naliligaw, hindi nila alam ang katotohanan, kaya po ba natin sabihin yung katotohanan, oh, born again ka, tatanggihin ka ng tao. Born again, tuloy ba man yan, nakakapagligtas? Ano po yung sasagot natin? Born again is not a religion. Oo. It's not a religion. Hindi yung makaligtas yun. Born again is no religion. But if we accept Jesus Christ, yan po. Yan po ang makakapagligtas sa buhay natin. I-evangelize natin siya. Kakaibiganin natin siya. Kaya nga po papasok tayo sa relasyon. Tingnan po natin ang relasyon. Sabi rito, Ephesians 3 verse 17. Na si Kristo ay manahan sa inyong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya upang kung kayo'y mag-ugat at magtumibay sa pag-ibig. Ang ating po relasyon sa Panginoon, yung faith, ang pinaka nakapalo po niyan talaga ay love. Kapag mahal mo ang isang tao, mahal mo ang bawat kasama mo dito sa church, pamilya mo, ay makikita kung ano yung pagkilos sa'yo ng Diyos. Hindi po ba? Kasi kung pasabulero ka, lagi ka mga away, ganun ang relasyon mo sa mga kapatid mo, sa tatay at nanay mo, lagi mo sinasagot, maganda ba relasyon yun? Hindi po, no? Pero napagdaanan po natin yung mga bagay na yun. Ako po, to be honest, sa totoo po, hindi po ako ganun sa magulang ko. Praise God. Yun po ang pinakita sa akin ng Panginoon. Pero po, sa aming mga kapatid, may ganun. Sumasagot, tigmumura. Inaaway yung magulang ko. Maganda po mong relasyon yun. So, binabalance ng Diyos yung relasyon natin. Tandaan po natin yan. Sa isang pamilya, hindi mo mawala yan. Hindi mo mawala yan. Sabi rito, ayan o, the connection between two people which can be either positive or negative. Sabi rito, ang ugnayan ng dalawang tao ay tama o mali. Tama ka na ba? O may mali ka lagi? Yan, positibo o negatibo. Sabi sa Philippians 4:6, huwag kayong magbalisa sa anong bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin. At daing na may pahisalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Amen. Kapag po tayo, may mga kasama, pamilya, kaibigan. So, ano man yung nakikita natin negatibo, pangit sa kanila, sa isip natin, sa puso natin, lagi natin tandaan, yung tama. Panalangin natin sila. Amen po. Kaya natin? Kaya natin panalangin? Kaya-kaya po natin yan. Sa araw-araw ng buhay natin, tinitraining tayo sa panalangin. Sabi nga po sa prayer kanina, sa exhort kanina, push! Pray until. Pray until something happens. Something happens, di ba? Baka nakalimutan na natin exhort kanina, push. So, ito po yung ugnayan. Tayo po, maganda po ba yung ugnayan natin sa pamilya natin? Amen. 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 Maganda. Amen. Sa mga kapatid. Amen. Amen. Maganda po dapat. Mas maganda. Sa mga kaibigan. Amen. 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 Sa kapitbahay lang. So, dito po sa church, yung ugnayan ng bawat isa ay makikita. Alin?
may pagtutulungan, pagpapalakas sa Panginoon, pananalanginan, hindi po ba? Ganun po tayo rito, kapag may pangangailangan ng church, pinapanalangin po natin yan. Kapag may pangangailangan ng iyong kaibigan, pinapanalangin po natin yan. At tinutulungan pa, action. Meron po, no? Yung mga nagpapautang, nag-resulti, yan. Napaka-generous niyan. Pag-ilay, sige, tsaka, sige. Amen. Praise God. Sir, dito naman, sabi rito, for the way in which two or more people feel and behave towards each other. Sabi naman po rito sa ikapat, ang paraan kung saan ang dalawa o higit pa sa isang tao ay nararamdaman ang paggawa sa isa't isa. Sana po nararamdaman natin nandito sa church. Sabi rito, ay may pagtutulungan, nalalaman ang bahagi ng bawat isa. Yun nga po yung sabi ko sa inyo. Sabi rito sa Hebreo 13:6, ano pa't ating masasabi ng buong tapang? Ang Panginoon ang aking katulong, hindi ako matatakot anuman ang magagawa sa akin ng tao. Ganito po yun. Sabi ng Panginoon, sabi niya sa Hebreo, ang katulong natin lagi, pagdating sa mga bagay na kailangan natin gawin, ay siya. Hindi po ba? Kaya nga po, we ask Lord, tatanungin natin siya, Lord, pray ka. Lord, tama ba to? Ito ba yung gusto ko para sa kaibigan ko? Ito ba yung gusto ko para sa partner ko? Ipinag-pray ko po yung partner ko? Ganun po, no? Yung mga kapatid natin, pinag-pray natin kapag, ayun na, makakatapusan na. Mga kapatid mo, nagte-text na, yung nanay mo, tumatawag na. Nagpe-pray ka na po, no? Hindi mo na sinasagot yun. Saka yung text, no? Nagpe-pray na lang po. Bakit? Kasi pagdating ng sahod, pwede mo nang i-text at pwede mo nang tawagan kasi nandiyan na yung sahod. Hindi ka na natatakot. Makikita mo yung ugnayan ng bawat isa. At ganun din sa Panginoon, ang Panginoon, mas lumalambot ang kanyang puso sa taong malapit sa kanya. Yung patuloy na naniniwala, nananampalataya. Sabi nga, ay may faith, love. Kung may love ka sa Panginoon, lagi kang lumalapit sa kanya. Maya-maya, nagkaroon ng problema pagsubok sa buhay mo, ang lapit mo sa iba kagad. So tayo po rito, nakakilala na sa Panginoon, alam na natin kung sino ang lalapitan natin. Hindi po si 5-6, hindi po si tanga, no? Hindi po ganun. Ang delikado po. Pero, syempre, hindi tayo nag-game kay Lord. Lapit tayo sa mga taong alam natin mahal tayo. Lapit tayo sa Panginoon lagi. Alam po ba natin yung mga taong mahal tayo? Amen. So, ipag-pray po natin lagi sila. Kasi po yung gusto ni Lord. Pag-pray po natin yung mga taong ngayon. Tandaan natin ang relasyon. Hindi lang sa ating mga magulang, hindi lang sa ating mga kapatid, kundi pati sa Diyos. Ay, napakasarap. Hindi po ba? Kung wala tayong relasyon sa Diyos, ano po ba pakiramdam natin? Parang laging nakakatakot, no? Parang hindi natin alam kung saan tayo lalapit. Parang lagi tayo uubusan ng mga pangangailangan natin. Kasi bakit? Eh wala tayong connection sa Diyos eh. Wala tayong relasyon. Hindi natin alam kung paano manalangin. So kaya nga, hindi aksidente na dinala tayo dito ng Diyos. Bakit? May plano siya. Nakita niyo yung bunga, isa sa atin, bawat isa sa atin, matutong lumapit sa Panginoon. Kasi yun ang gusto niyang relasyon. Patuloy siya, pag-usapin. Kinakausap po natin ba ang Panginoon? Lagi po natin siyang kausapin. Ano man yung mga bagay na ginagawa natin sa labas, sa pagkatrabaho, lagi po natin alalahanin ng Diyos. Ako po, kapag ako nagmamaneho, lalo may aircon na ngayon, tahimik eh. So, nakikita ko po yung pagkilos ng Diyos sa buhay ko. Yung mind namin bilang magpakilala, kilala ko siya. No, pinauunawa niya sa akin eh kung paano ako manalangin. Kasi kung nagdadrive ka lalo kapag mahaba, ikaw lang po, marirealize mo si Lord sa buhay mo. Lagi. Bakit? Ano yung mga plano niya, hindi na yung plano mo, isipin mo. Nagdadrive ka, plano mo Lord. Gusto ko yung plano mo. Amen po? Kasi kung plano ko lang, eh baka i-correct lang ako ng Diyos pag di natupad. Masaktan pa ako kasi yung plano ko. Kinukorek ako ni Lord. So kapag natupad yung mga plano mo, sa ibig sabihin, yun yung will ni Lord. Di ba?
Kasi pag di yan natupad, kinukorek ka pa ni Lord. In the meantime, ganun ang relasyon sa buhay natin para sa Panginoon. Lagi natin tandaan na yung pag-uugali ng bawat isa sa atin, ay matutunan natin na lumapit sa Panginoon. Magbasa tayo ng Biblia. Pag-aralan natin maigi ito, kung ano yung minimeditate natin sa araw-araw, tanungin natin ng Diyos, Lord, ano ba itong verse na ito? Lapit tayo sa Kanya, kasi yun yung gusto niyang relasyon. Magbasa tayo ng Biblia. Tanungin ko po sa inyo, tatanungin ko po, no? Ilan po ba ang libro ng Biblia? Amen, dapat po alam natin yan. Ayun po. So, luma at bago. Bagong tipan, lumang tipan, 39, sa 27, 66 po lahat dyan. Di ba ba? Amen. O, yung lumang tipan ay 39 po yan, 39 chapter. Yung wala, yung mga sumunod. Tapos, 27 po yung sa bagong tipan. Kabuuan po niyan ay 66. Kapag po tayo nag-EGR, so, may mga teacher, tatanungin tayo. No? Sino dito nakakalam kung ito yung libro sa Biblia? Siyempre, tatanungin, magbigay nga kayo ng lima na pangalan ng mga libro sa Biblia. Huwag agalilin niya. Ako, nasagot ko yan. Amen. Please God. May regalo po. So kayo, bibigyan din ng regalo ng Diyos kapag alam niyo yung mga bagay na gusto niya para sa inyo. Kasi po, doon mag-uog na yung mga connection sa Panginoon. Ngayon po natin tandaan na dapat alam natin yung relasyon natin sa Panginoon. Sabi po rin sa Galatians 6 verse 10, kaya nga, samantalang tayo ay may pagkakataon ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalo-lalo sa mga kasambahay sa pamamagitan. Sino po yung mga yan? Tayo po. Tayo po rito. Magkakasama sa church. Pinapakita po kung paano tayo nagtutulungan. Pinapakita po ng bawat isa kung paano namumotivate yung isa sa isa. Di po ba? Na-encourage. O Brad, kapag nalulungkot yung isa, lamit ka. Kausapin mo siya, panalangin mo siya. O Brad, huwag kang nahiya, lumapit ka sa kapatid. Magpanalangin mo. Mahingi ka ng prayer. Huwag po tayong nahiya sa ating mga kapatid, lalo-lalo na sa ating mga pastor. Kasi po yun yung magandang relasyon. Kapag tayo may problema, lapit tayo sa ating mga pastor. Lapit tayo sa kanila. Hindi tayo ng prayer. Hindi po masama na banggitin kung ano yung mga nilalaman ng puso natin. Kung tayo nalulungkot, nahihirapan sa buhay, kasi yung mga bagay na pinagdadaanan, lapit tayo sa ating mga elder, sa ating mga pastor, hindi tayo ng prayer. Tiyo po, kasi nga, tayo magkakarelasyon. Lagi po natin tandaan yan. Sa mag-asawa nga po, kapag di na sila nag-uusap, iba na yan. Tapos sumarap yung asawa, ay ano na, na may blakay na. Kasi nga, kaya pala di nag-uusap. So, ang relasyon po sa Panginoon, lagi niya pong pinapakita sa atin yung mga turo niya. Ngayon po, advanced na po yung technology. Kahit umikit ka, maririnig mo yung salita ng Diyos. Ano po, kahit taktang mo yung tema mo, makikita mo yung salita ng Diyos. Kasi kinakausap ka niya. So, ang tanong, kapag umikit ka ba at inaktan mo yung tema, kaya mo pang maramdaman ng Panginoon sa buhay mo? Amen. And then po, banal na spirit sa buhay natin. Kikilis yan. Upang maramdaman niyo ang yakap ng Panginoon sa buhay niyo. Yun yung magandang relasyon na nakikila niya sa atin. Di po ba? Kaya tayo, nakikipag-banding sa Panginoon. Araw-araw yan, oras-oras, dapat nakakausap natin ng Panginoon. Sabi nga, ito ay dahil sa ating mga pananampalataya. Kung tayo, unti-unti sinasanay natin yung mga sarili natin sa pananampalataya natin sa Panginoon, darating yung panahon. Pagdating natin doon, makikita niyo yung bunga. Amen po? Amen! Lahat tayo, alam natin ang direksyon doon sa tayo papunta. Kaya kapag tinanong ka, makakapunta ka ba sa langit? Sigurado ka ba dyan? Sigurado ka? Parang hindi na masagot pa. Amen! Alam na natin ang relasyon natin sa Diyos eh.
Nahihina pa tayo mag-amen. Amen. Amen sa inyo. Praise God. Simulin natin. Sabi nito, kay, to talk about a direct relationship. Yan. Kausapin mo ng diretso, maging tapat ka. Yan ang gusto ng Diyos, maging tapat ka. Prayer is the best if you talk to God. So, alam na natin key, prayer now. Ang gusto ng Diyos, maging tapat tayo. Sabi dito sa Deuteronomy 4:29, ngunit mula roon ay iyong mahanapin ang Panginoon mong Diyos. At iyong masusumpungan kung iyong mahanapin siya ng buo mong puso at ng buo mong kaluluha. Ganun katindi, no? Buo mong puso at buong kaluluha. So, hanapin natin ang Panginoon ng may katapatan. Lagi natin siyang tanungin, kausapin. Ayun lang, gusto ng Diyos, direct. Huwag kang na-direct, sabi nga sa'yo, huwag kang na-direct sa iba, dumirect ka sa Diyos, dumirect ka sa Panginoong Jesus, kasi yung gusto niya, dinadirect siya. Ikaw, gusto mo ba dinadirect? Gusto niyo ba dinadirect ka tayo? Yung mga parang ka magsalita? Amen? Maganda po ba yan? Amen? Ano, tatama tayo makapag-usap sa ating topic? Baka, masama yung sige naman. Ayaw ko marito. Ha? Ganun? Praise God, ang gusto lang po ng Panginoon ay tapat. Yan po ang gusto ng Panginoon. Maging tapat tayo sa pakikipag-usap sa Kanya. Lord, may hinihiling ako, may pinagpipray akong ganito. Gusto ko po ng sapatos kasi mag-chess ako. Kasi po may tournament ng bilyar, kailangan ko po ng sapatos. Ganun po. No? Ako maging tapat ka. May magbabasketball ka, sabihin ng Diyos sa'yo. Kaya ka bibili ng sapatos. No? O tako, kaya ka mong bibili yan. Dapat hindi na natutulog kapag naglalaro pa. Amen. Pag naalala ko yung... Pulbo. Amen. Sa totoo lang po, yung isang testimony ko lang, nung nagdano talaga ako sa binyalan, sabi ko, ako ni Pulbo, Lord. Sana, inausap ko si Lord, Pero nung natapos na yung binyalan, naunawaan ko na ako yung gusto ni Lord para sa Lord. Sabi ko sa akin, siguro kung nakatira ka, hindi ka pa rin nalala. Amen. So, ganun po, no? Ayaw ka na mapagod. Huwag ka na mapagod daw. So, bibigyan kita ng totoo. Tinaas si Johnny at saka yung Siroel. Siroel, ang haba ng binyahe, no? Nako, praise God. Ang haba ng binyahe, pero hindi talaga yun yung will ni Lord. Pero naunawa ko, kung si Ruel, nakatira, baka nanalo. O si Mark? Oo, oh, nalo ko. Nalo, baka nanalo. Ngayon ba? Nakatira. Magaling yung ano eh, alam mo yung pagkakano ni Lord sa atin. Kapatid, hindi ito para sa TCF. Sabi niya, kapatid, ito ay para sa mga tagalabas. Para mas makilala nila ang TCF. Amen, pero po, yan ay pera. Pera lang yan. Ibabalik na kayo kung yan. Magbibigay ulit siya ng blessing. Magpapatol na mento niya, no? Ayun, magpapatol na mento. Grabe po eh. Yung kita niyo yung relasyon ni Kuya Bong sa Panginoon. Yung blessing at pagpapala. Praise God. Pero nanalo talaga si Bok eh. Siya po yun ano eh. Amen. Si Bok talaga nanalo kay Kuya Bong eh. Wala pang simula, nanalo na. Ganun po magpahal ang Panginoon sa bawat isa sa atin, sa bawat mananampalataya niya, sa bawat nakikinig sa Kanya. Hindi po ba? Mahal na mahal tayo ng Diyos. Pinapakita niya yung pagpapala na sa buhay natin. Kasi bakit po? Yung puso po natin, yun yung nakikita ng Diyos. Amen? So kung bakit hindi maganda yung intention ng puso mo, yan, ito bibigay yan. Sabi ng Diyos. Di ba po? So, kasama tayo sa banal ng Espiritu ng Diyos, kausapin natin, Lord, ganyan ba ito? Ako, talaga, inaamin ko, nagpupulit talaga ako. Nagpipray talaga ako, Lord. Nagpipray talaga ako na, Lord. Siyempre, hindi mawala sa atin yan. Kahit isa rito sa atin, ano man yung bagay na nangyayari sa labas, pinagpipray na natin yan. Di ba po? Makikita na ng Diyos yung deserve ng puso natin. Praise God. Ganun tayo kamahal ng Panginoon. Ang gusto po lagi ng Diyos ay kakausapin natin siya. Tingnan po natin yung mga plano ng Diyos sa buhay natin. Amen. Apo, lagi natin isipin na mahal tayo ng Diyos. Amen. Sinasabi ko sa inyo na ang Panginoong Jesus ay namatay. Hindi para sa wala. Hindi para sa bawat isa sa atin.
Tandaan po natin yan. Kung makikita niyo yung relasyon ng Panginoon nung siya ay nandun pa sa mga disipulo niya, nakita niyo po ba yung relasyon ng Panginoon sa mga disipulo niya? Ano pong ginagawa ng Panginoon? Tinuturuan niya. Diba? Tinuturuan niya kung paano mangaral. Kasi hindi naman po sila lahat ay magagana, mayayaman. Hindi po sila lahat. Yung iba nga pong kinuha ng Panginoon ay mga mangisda. Diba po? Pero nakabalansin yung mga bagay niya para sa Panginoon. Kasi yun yung gusto niyang karelasyon. Yun yung alam niyang uunawaan niya. Kahit nga po si Judas. Tandaan po natin to. Si Judas. Mahal siya ng Diyos. Pero dahil sa ginawa niya ang pagpapakamatay, na walang kaligtasan sa kanya, si Judas, gusto niya pang ibalik. Binabalik niya yung pilak. Binabalik niya po yung pilak. Kasi na-realize niya yung pagmamahal ng Diyos sa buhay niya. Pero tandaan natin, once na na-let ko muna, nagawa mo na yung bagay na yan para sa Diyos, finish na po yan. Ang gusto ng Diyos ay magpatuloy ka, continually positive. No? Kasi alam mo, Diyos yung design ng puso mo. Kapag dumating yung panahon ng kahinaan, sabi nga ni Bebs, kapag binulungan ka, pinupush mo, sinasabi kung ano yung task mo, gawin mo lang. With your all strength. Diyo po? Yun ang gusto ng Diyos. Gagawin natin yung bagay na yon. Si Judas ay mahal ng Diyos. Tandaan po natin, isa si Judas sa katotoo sa buhay natin. Hindi po siya masamang tao. Hindi po masamang tao si Judas. Pumasok ang diablo sa buhay niya, kaya ang tingin ng tao sa kanya ay masama. Pero kung titingnan niyo po ang kwento ni Judas, siya po ay hindi masamang tao. Tandaan po natin yan. No, bakit? Ano yung patotoo na hindi masama si Judas? Takot po. Pinili siya ng Diyos. Pinili siya ng Diyos. No? Kasi alam ng Diyos kung ano yung design ng puso niya. Nung hindi pa pumapasok yung kaaway sa buhay ni Judas, napakaganda po ng relasyon nilang dalawa. Tandaan po natin yan. Bakit po? Siya po ang tagapaghawak ng pera. Siya po ay treasurer. Diba? Sino din ang treasurer? Yes. Oh. Ibig sabihin, kano malaki ang tiwala itatay sa kanya. So, pagdating sa pera. So, ganun din ang Panginoon Jesus. Napakalaki ng tiwala. Diba po sa atin sa mga isa? So, tayo ay mga disipulo ni Christ. Ibig sabihin, ay disiplinado tayo lahat dito. Magandang relasyon na ipinakita sa atin ng Diyos na maging disiplinado tayo lahat dito. Hindi po ba? Amen? Amen. Makikita po ng Diyos ang puso natin. Sabi nga rito, yung buong kaluluha. Kasi pagdating sa langit, yung kaluluha natin, hindi yung physical body natin ang makikita doon. Conclusion. Conclusion na po. Sabi, if you want a deeper relationship with God, take time to walk with Him and understand Him. So, naunawa po ba natin ang conclusion? No? Kung tayo magpapatuloy sa paglalakad sa Panginoon, lagi po natin makikita, mauunawaan kung ano yung mga bagay na gusto niya para sa atin. Ano po ba yung paglakad dito na sinasabi? Ang paglakad po na sinasabi rito ay pagkising mo sa umaga, tandaan mo na may Diyos. Mag-pray ka, magbasa ka ng Biblia, at paglabas mo, bago ka pumasok, mag-pray ka pa rin, lagi mo siyang alalahanin. Sabi rito, ay maunawaan mo yung patungkol sa Diyos. Ang paglakad po natin sa Panginoon ay dapat nauunawaan natin. Nauunawaan po ba natin? Amen! Dapat po nauunawaan natin kung paano tayo lumalakad sa Panginoon. Kasi kapag nakita po tayo dyan ng mga hindi man na ng palataya at medyo tagilid yung ginagawa mo, hindi maganda, ano po ang makikita sa atin? Yung dati nating pagkatao. Hindi po ba? Hindi nakikita yung Diyos sa buhay natin. Hindi nakikita yung Kristo sa buhay natin. Kasi po tayo bilang isang mananampalataya, nakasalamin sa atin ang Panginoon Jesus. Tayo po ang salamin ng Diyos. Sabi nga ng Panginoon, siya ang daan. Kung tayo ay patuloy na lalakad
kasama ang Diyos. Makikita po natin sa John 14:6. I am the way, the truth, and the life. Lagi po natin nandang yan. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan lamang ng ating Panginoong Yesus. Tayo po lahat dito ay naniniwala sa bagay na yan. Tayo po lahat dito ay nananampalataya sa bagay na yan. Di po ba? Ang relasyon natin sa Panginoon ay gusto niya mapagtibay. Lahat tayo kasama ang Diyos. Sabi rito, yung mga oras na pinapakita ng Diyos sa buhay natin, kahit maikling oras lang yan, ang gusto ng Diyos, kahit paano makausap natin siya. Hindi po ba? Kasi may mga bagay na naiisang tabi na rin natin ng Panginoon. Baka po may araw na hindi na natin naalala ang Panginoon, dumarating po ba sa time natin yan? Ako, delikado po yan. Hindi po maganda sa atin na sasanayan natin yung sarili natin na walang prayer. Hindi po ba? Kasi nga, yan po yung preparation natin. Tandaan natin, kapag tayo nagpupuri sa Panginoon, inuuna natin ay prayer. Bakit? Kasi yun yung relasyon natin sa Panginoon. Obligasyon natin na gawin yung bagay na yun. Tandaan po natin na mahal tayo ng Diyos. Gusto niya, mahalin din natin siya. Minsan, ang tao kasi, ang gusto ng tao, siya lang yung minamahal. Diba? Paano naman yung iba? Mahalin mo rin. Amen? Dapat mahal mo rin. Ayan. All glory belongs to Almighty God. Amen po. Praise God. Sa Diyos lang po ang papurihan. At salamat po sa araw nito, sa gabi ng banal na Espiritu. Yes, Lord, maraming salamat po sa patnubay, pag-iingat po, Panginoon, sa bawat isa sa amin. Lord, patuloy kami lumalapit at nagpapasalamat sa mga itinuro mo sa amin. Diyos kang tunay, Diyos kang dakila, Diyos kang banal. Hallelujah, Lord, sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu ng Diyos, ay patuloy na maghari ka sa aming buhay. Salamat sa relasyon na itinuro mo sa amin. In Jesus' mighty name, I pray for this day. Amen.